Ready na ba? Yes. Subscribe ulit. I'm the top. Dito kasi lang yung nakakalimutan yung pangalan ko, yung Josie nagiging Jose. Good day everyone! Welcome back sa ating Josie's Kitchen. Andito naman po si Mommy Josie, ang special guest natin para magturo sa inyo mga mommies, beshies, and daddies na isa na namang masarap na recipe. Pero bago natin simulan ang ating tutorial ngayong araw na ito, don't forget to subscribe sa ating channel na Love Josie at sa ating iba pang mga social media platforms like Facebook, Instagram, and Twitter account na Love Josie. Ito pong ating guest ay isa sa mga good friends ni Mommy Josie dito sa Dubai. Huwag na nating patagalin. Ito ay laging isang tawag lang ni Mommy Josie ay talaga namang andyan na siya palagi. Nakulutan yata sa akin. Kaya ngayong araw sinabi niya, sige na, tuturo na ako. Ladies and gentlemen, Miss Pam! Ay, si Pam, oh! Pam, ano ang ituturo natin? Mommy din to, Mommy Pam. Ano ituturo natin sa ating audience? Actually po, ito po ay inspired recipe. We called it like baked siopao. Baked siopao daw! Ako, may pinaghuhugutan. Pinilit ko talaga siya i-revere. Diyan na kayo, tumutok lang. Dahil ang kanyang recipe ng kanyang talagang pinagbuting baked siopao ay isi-share niya sa ating lahat. Okay? Ready na ba kayo? Ready na si Mommy Josie? So ito po ay 1 tablespoon of brown sugar, tapos may warm water lang. Then, lalagyan po natin ng 1 tablespoon din po ng yeast. Ito po ay pagpapaalsa ng yeast. Hahayaan lang natin siya until mag-alsa yung yeast. Tapos po, gagawa po tayo ng mixture ng mga dried ingredients. Ito po ay 2 cups of flour, baking powder, at saka salt, half cup of sugar. Tapos, imimix natin ng maigi yung mga dry ingredients natin. So, imimix na natin yung yung liquid ingredients natin. So, nag-make na ako ng hole sa gitna. Lagay natin yung yeast natin na umalsa na siya. So, lagay natin yung yeast. Tapos, butter. Fresh milk. Ang fresh milk po is optional. Pwedeng water, pwedeng fresh milk. Depende po sa inyo. Then, in-mix natin siya. So ngayon, magmamasa na tayo yung dough natin. Imamasa natin ng maayos para maganda yung kalabasan ng dough. So, i-knead lang natin yung dough ng mga 5 to 7 minutes until na gumanda yung texture ng dough nyo. So, pamasa natin si Madam Josie para papagod naman siya. Para may selfie. So, ito yun. Okay, so ito yung 2 cups natin, di ba? Opo. Yan, ganda ng pag-meat. Tapos, lagyan natin ng konting oil yung pan. So, para dito siya mag-alsa. Okay? Tapos, lagyan natin siya ng cling wrap. So, hintayin natin siya na umalsa. Okay? Mga ilang minuto yan? Siguro dapat 30 minutes. Ganyan. Aalsa na siya. So, habang hinihintay natin yung dough na umalsa, so gawin na natin yung filling niya, yung kalaman ng baked siopao. So, ito is like 100 grams of optional to. Pwedeng chicken, pwedeng beef, pwedeng ding pork. It's up to you. Garlic paste, medium carrots na in-rate namin, tapos kunin lang yung liquid. Then, potato.
lalagyan namin siya ng Tocino mix. Tapos, this is a mixture of paprika, black pepper, then salt. So, 2 teaspoons din. Kasi mahilig kami sa garlic, lalagyan pa namin siya ng grinded garlic. Then, i-mix natin siya ng maigi. So, lagyan din natin siya ng 1 tablespoon o liver spread para lang mas maglasa. Then, mix lang ng maayos. So, ito na yung mixture natin, tapos yung veg. Tapos, nag-prepare tayo ng 3 boiled egg. Tapos, kinat natin into 4. Bali, kukuha ka ng like 1 tablespoon na mixture. Tapos, iganan mo lang siya. Then, lagay mo yung egg sa gitna. Yan. Tapos, ilagay natin siya sa grease steamer. Lalagyan natin ng konting oil. Ganyan, para hindi siya dumikit. So, ito na yung after na in-steam natin. Ito na yung filling natin. Naka-steam na siya. Tapos, hindi na siya mainit. So, ready na siyang ilagay sa dough. Ito na po yung dough natin. So, ready na siyang slice. Diyan. Tapos, kunin natin yung isa. I-cut natin siya into 3. Tapos, shape lang natin siya into circle para pag pa-flat natin. Tapos, sprinkle lang natin ng konting flour para para ma-flatten natin ng maayos yung dough. Hindi necessary na sobrang circle siya. Sa sinabi ko kanina, hindi kinakailangan na perfect yung pagkabilog niya. So ngayon, nalagay na natin yung filling. Shape na natin. Ito na. So yan. Same lang din ng paggagawa ng steamed siopao. So, ganun lang. Ganito. Yan. Tapos, yan lang siya. Tapos, isang parchment paper. Lagyan natin sa naka-grease na tayo. So, finishing touch natin, lang tayo, mag-crack lang tayo isang egg. Tapos, ganyan, scrambled lang. Tapos, lagay. Para maganda yung natin, yung breading natin. Ito na siya, tapos ready na siya for oven. Then, lutuin lang natin siya sa 180 degrees for 20 minutes. A few moments later. At ito na po yung finished product natin. At tatawagan na natin si Miss Josie para tikman. Siyempre, ito yung pinaka-paborito kong oras ng session natin dito sa Josie's Kitchen. Kasi nakakatikim si Mama Josie ng mga masasarap na luto ng ating mga guest. So, eto, tikman natin. Grabe ha, punong-puno, Mami Pam. Dito kasi lang yung nakakalimutan yung pangalan ko, yung Josie nagiging Jose. Napakasarap naman talaga. Thank you so much kasi ito po recipe na to ay talagang pinag-aralan. Marami po itong mga pinagdaanan sa kamay ni Mami Pam at hanggang sa nagustuhan niya na perfect niya kung ano yung gusto niyang timpla dun sa kanyang filling, timpla ng kanyang dough. At sabi nga ni Mami Pam, pag uuwi siya ng Cagayan de Oro, pag nagluluto siya nito, madaming umu-order. Opo, kahit dito po. Oo. Doon sa mga may bakery, pwede nyo idagdag to sa inyong mga recipe.
Thank you so much, Mami Pam, sa pag-share ng iyong unique na recipe. Alam kong ilang taon mo yan itinago sa madla, pero dito na i-reveal. Pinag-isipan niya talaga yan kung yan ba ang kanyang ituturo o ibang recipe na lang. Kasi mahal na mahal niya ang recipe niya ng baked siopaw, pero napilit natin. So maraming salamat sa pag-share, Mami Pam. Maraming salamat sa pag-invite mo sa akin. Kahit napagod ka. Napagod siya. Don't forget po mga mommies, beshes, and daddies, mag-subscribe po tayo sa ating YouTube channel na Love Josie at ating mga iba pang social media platforms like Facebook, Twitter, and Instagram account na Love Josie. Alam kong check goal na naman tayo for today sa ating session sa Josie's Kitchen. Bye! See you next time!